Sa hangganan ng Dongyo at ng Munian Plain, sa tuktok ng bundok na nakaharap sa bayan ng Dongyo, ang kanyang bayan na pinagmulan, ay doon lagi nakatayo si Louie. Sa lugar na ito ay lagi niyang pinagmamasdan ng mga bituin at hinihintay ang pagbabagong anyo ng mga ito at higit sa lahat ang pagdating ng isang taong matagal na niyang hinihintay. Ang digmaan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan ay kumalat sa buong lupain ng Lanobdon na lumikha ng mga sakuna at sinira ang buhay at mga ari-arian at maraming mamamayan ang nagdusa ng labis. Nalungkot sa nangyaring ito ang Dragon God na tunay na nagmamahal sa kapayapaan. Ang Dragon God at si Black Dragon ay nanguna sa mga mamamayang ito, subalit sila ay magkaiba ng paniniwala, dahilan upang lisanin nila ang lugar na iyon at sila'y naglakbay patungo sa bayan ng Dongyo. Pagkatapos makarating sa Dongyo, sila ay kumilos ng malaya at pasalungat sa nais ng Dragon God. Ang mga taong sumusuporta sa mga ideya ng kapayapaan at katatagan ng Dragon God ay naging kanyang mga alagad at nakatuon sa pagtaas ng kanilang panloob na lakas, habang ang mga naghahabol ng lakas at nagtataguyod na gumamit ng lakas upang malutas sa mga problema ay naging mga mandirigma ng Black Dragon. Nakakuha ang mga mandirigma ng ganap na kapangyarihan na pinangarap nila at naging mas malakas. At pagkatapos, nagsimula sila ng isang lihim na plano upang makontrol ang Dongyo sa pamamagitan ng lakas at ibagsak ang utos na itinatag ng Dragon God. Ang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Black Dragon at Dragon God ay naging mas malalim sa pagtagal ng panahon at patuloy na pagtatalo sa pagitan ng mga mandirigma at mga alagad. At upang hinto ang paparating na digmaan, kinailangang pilitin ng Dragon God na ibagsak ang Black Dragon ng prusahan at ang kanyang river scale sa isinelyo sa Forbidden Soul area. Dahil ang mga mandirigma ay maasa kay Black Dragon, sila ay pinalaya sa Dongyo at tuluyang nawalan ng tirahan sa Lanobdon. Sa pagbagsak ni Black Dragon, isinulat niya ang kanyang saloobin at sinabi sa mga mandirigma na pagkalipas ng 100,000 taon, siya ay mabubuhay at muling magbabalik. At sa oras na iyon, isang malaking pagbabago ang magaganap sa Dongyo at ang mga bagong henerasyon ng mandirigma ay magpapatuloy na tuparin ang kanilang nabigong misyon. Ang pagbagsak ng Black Dragon ay naging dahilan ng pagkadismaya ng mga mandirigma. Mula ng sandaling iyon, ang mga mandirigma ay tuluyang nawala sa Dongyo. At habang tumatagal ang panahon, ang dating mga mandirigma ni Black Dragon ay nagpalaboy na lamang sa iba't ibang lugar at pinili ang buhay bilang ordinaryong tao at hindi nais na ipagpatuloy ang kanilang misyon. Bagaman, ang kaluwalhatian ng mga mandirigma ay nawala sa loob ng 1,000 taon, subalit ng mga bagong henerasyon ay ang natirang tagasunod na inaasahan ang muling pagkakatawang tao ng Black Dragon at muling simulan ang kanilang nabigong misyon. Si Louie, isa sa mga salamangkero na mula sa langit at lupa. Ang alamat ni Black Dragon na halos nakalimutan na ng buong mundo ay patuloy na pinaalala sa kanya ng kanyang ama. Ang labis na mapagmataas na Black Dragon, isang malakas na mandirigma, ang lupang puno ng kalayaan sa Dongyo at ang mga digmaan na yumanig sa mundo. Alam din niya na malinaw ang mga kaapu-apuhan ng mga mandirigma at ang muling pagkakatawang tao ng Black Dragon ay nakatakdang ang mangyaring muli at si Louie ay nakatakdang magpatuloy ng nabigong misyon ayon sa kanyang ama. Nagpasya si Louie na sundin ang kalooban ng kanyang ama upang mahanap ang nagkatawang tao ng Black Dragon at muling itayo ang sekta ng mga mandirigma.
Sa kadahilanang ito, naglakbay si Louis sa buong lupain ng Lanobdon upang hanapin ang mga dating mandirigma at mga kaapu-apuhan nito na naninirahan na sa iba't ibang lugar. Subalit, ang mga taong ito ay naging mahina na sa kanilang buhay bilang ordinaryong tao at sila ay naging duwag na rin. Nagalit si Louis sa kanila at nagpasya na hanaping mag-isa ang muling nagkatawang tao na si Black Dragon. Ang paglipas ng oras at bawat pagkabigo ay nagpalakas sa kanyang pagpapasiya dahil naniniwala siya na naghihintay sa kanya ang Black Dragon at muling magbabalik sa kanilang bayan. Dahil sa gabay ng mga bituin, ay natagpuan ni Louis ang muling pagkakataong tao ng Black Dragon. Sa katauhan ni Chong, isang mag-aaral na naglalakbay sa buong mundo. Sa oras na iyon, walang alam si Chong sa kanyang nakaraang buhay. Nahihirapan siyang paniwalaan na ang maliit na lalaki na mukhang natatakot sa harap niya ay ang dating matapang na Black Dragon na naglalayong maging kanyang Panginoon. At nang maglaon, inayayahan ni Louis si Chong na maglakbay na magkasama sa Lanobdon. At sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay, sinabi ni Louis kay Chong ang tungkol sa kanyang nakaraang buhay at kung nasaan ang river scales. Subalit, matindi ang pag-aalinlangan ni Louis kay Chong sa mga sandaling iyon. Samantala, nakita ni Louis ang pagdududa at pagkabalisa sa kanyang mga mata. Kaya sinabi nito kay Chong na ito ay hindi pa ang tamang oras at siya ay hindi pa malakas. At kung nais mong maging isang tunay na matapang na Black Dragon, dapat mong sirain ang selyo ng river scales at harapin ang kahihinatnan nito. Matapos ang mga salitang ito, pinahintulutan ni Louis si Chong na maglakbay mag-isa, magsanay at matuto. Lubos man ang pag-aalinlangan niya kay Chong, pero naniniwala si Louis na ito ay tiyak na babalik sapagkat ang river scales ay nakakuha ng ugat mula sa puso ni Chong. Ang kailangan lang niyang gawin ay maghintay ng mahinahon at gumawa ng mga paghahanda para siya ay tunay na maging malakas at maibalik ang nawawalang river scales. Isang araw, si Chong ay biglang dumating. Nawala ang pagiging simple nito at siya ay tunay na nagbago pagkatapos ng mga taon ng paghihirap at pagsasanay. Ang hari ay muling nagbalik. Tahimik siyang tumingin kay Chong at pinangunahan ang mga sundalo na natipon niya para lumuhod gamit ang isang tuhod upang sila ay magbigay-pugay. At mula noon, sila ay magkakasamang nagsasanay. Tinutulungan ni Yue si Chong na mangalap ng lakas at maghanda upang maibalik ang dating lakas nito. Ngayon, ang unang bagay na kailangan niyang gawin ay tulungan si Chong na makuha ang river scales mula sa Forbidden Zone area at tuparin ang kanyang mga dating misyon upang makumpleto ang muling pagkakataong tao ng Black Dragon. At ito ang simula ng kanilang bagong pakikipagsapalaran sa Lanobdon.